guys at welcome sa aking YouTube channel guys. Kapag ikaw ay bago pa sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share. Pakit na sa notification bell guys para ikaw ay updated bawat upload ng videos. Andito yung aking pusa ay makipagkulitan. Makipagkulitan tayo sa aking pusa na si Jalpot. Jalpot. Ito guys si Jalpot, ang kulit na pusa. Ito si Nabawi. Ito si Nabawi, relax lang to si Nabawi. Tingnan nyo si Nabawi. Kinagkagat ka dito, ano niya dinila-dilaan niya. Sana all may dumidila-dila. Kagat ka? Nabawi? Nabuang si Japlot Nabawi Walang magawa to si Japlot. Patay ng dalawa. Makulit kasi ito si Jalpot yung maitim, makulit. Lo, laglag. Nalaglag. Makulit kasi ito si ayaw mapagod to ni Jalpot yung itim. Loko-loko. Magkagatay kayong dalawa. Ayaw mapagod talaga ni Jalpot. Yung itim ayaw mapagod talaga. Maghapon magdamag lang to sila 24/7 to sila magharutan. Malikot kasi to siya Malikot kasi to si Jalpot.
La. Kipagharotan si Jalput. Ito si ano, si Nabawi, relax na relax lang yan. Relax na lang yan, relax talaga yan. Si ano lang, si Nabawi lang, ano, si Jalput lang makulit. Lo. Tingnan natin, di ka ba, ano yan, makulit kasi. Kanina pa kayo dito ha. Kaya nilapitan ako kayo kasi ang ingay nyo eh. Maingay kayo. Hindi ako makatulog sa ingay nyo. Sige, magharutan kayo ng harutan eh. Sige, magharutan kayo dyan. Kawawa yung mukha ni ano, Nabawi. Napagod na yun sa kakulitan mo, ano. Thank you for watching guys. Hindi na matulog na ako, inaantok na ako.